Hello at isang magandang umaga. Dumako tayo ngayon sa Lesson 6 ng ating module na may pamagat na Road to Self-Rule, Philippine Organic Act, Philippinization, and Jones Law. Ang mga sumusunod ang magsisilbi bilang ating mga learning objectives sa lesson na ito. Ang una, to evaluate the steps took by the Americans in preparing the Filipinos to self-government and to analyze the effects of Filipinization in colonial administration. Umpisahan natin ang ating diskusyon sa lesson nito sa pamamagitan ng pagpapaliwanag sa inyo sa tinatawag natin na Philippine Organic Act of 1902. Kilala rin ito sa tawag na Philippine Bill of 1902 or Cooper Act. Ito ay ipinanukala ni Wisconsin Representative Henry Allen Cooper, kaya nga tinatawag din ito na Cooper Act. At first ay maraming mga Amerikanong mambabatas ang tutol sa pagpapatupad ng nasabing batas, lalo pat naniniwala sila na mga Pilipino ay hindi pa handa upang pamahalaan ang kanilang mga sarili. Magkagayunpaman, ito ay naisabatas noong June 2, 1902 nang ito ay lagdaan ni Theodore Roosevelt. Nagsilbi ito bilang basic law of the Philippines. Ang ilan sa mga probisyon ng naturang batas ay ang mga sumusunod. Una ay ang definisyon ng isang Filipino citizen, kung saan ito ay tumutukoy sa lahat ng mga naninirahan sa Pilipinas, irregardless kung ito ba ay isang katutubo o isang Espanyol na nakatira dito sa Pilipinas. So sinasabi dito sa naturang batas na kahit ikaw ay isang foreigner pero ikaw ay nakatira sa Pilipinas pagsapit ng April 11, 1899 at nanatiling nakatira rito at pinili mo na ikaw ay maging isang Pilipino at hindi mo binalikan ng iyong dating citizenship, then by all means, ikaw ay poprotektahan ng Estados Unidos. So ulitin natin, except lang yan doon sa mga piniling bumalik sa kanilang citizenship bilang subjects of the Spanish Crown. Ang ilan pa sa mga provision nito ay ang patungkol doon sa pagbibigay ng karapatan sa mga Pilipino, granting of basic rights. Ito ay nakapaloob sa Section 5 ng naturang batas. Then, bukod pa riyan ay ang pagpapanatili sa Philippine Commission at sa civil government of the Philippines maging sa Supreme Court. Isa din sa importanteng bagay na ipinatupad ng naturang batas ay ang pagtatatag ng Philippine Legislature na bubuin ng dalawang kapulungan. Yung lower house, ito yung ang tatawagin bilang the Philippine Assembly. On the other hand, yung upper house or the upper chamber ay yung tatawagin naman na Philippine Commission. Bukod pa riyan, the Philippine Organic Act of 1902 reaffirmed the position of the Governor-General of the Philippines as the Chief Executive of the colony. Also, the creation of the Bureau of Non-Christian Tribes, kung saan nakapaloob din dito ang mga Muslim or the Moros in Mindanao. Pinanatili pa rin ito ang kataas-taasang hukuman ng Pilipinas, maging ang iba pa mga lower courts. Nagbigay ito ng karapatan sa Philippine Assembly na magpadala ng dalawang mga representante sa Kongreso ng Estados Unidos na pwedeng umattend sa mga deliberation ngunit hindi allowed na magkaroon ng boto. So itong mga representatives na ito from the Philippine Assembly na ipapadala sa US Congress, they can attend deliberations, they can participate in debates. However, kapag botohan na ng isang batas, hindi sila pwedeng sumausaw doon. Alright. Bukod pa riyan, binagkarooban din ng mga Pilipino ng karapatang bumoto. So, lahat ng yan ay parte ng pagpapakilala umano nila o pagpapakilala nila ng demokrasya sa ating bansa. Mapapansin natin na dito sa Philippine Organic Act na ito, halos kinopya ang mismong institusyon ng Estados Unidos, ng institusyon ng pamahalaan ng Estados Unidos. Liban na lamang sa isang aspeto. Ano ito? Yung tinatawag natin na trial by jury. Katulad ng aking nabanggit kanina, ang isa sa mga probisyon nitong Philippine Organic Act of 1902 ay ang pagtatatag ng Philippine Assembly.
Ngayon, para maitatag itong Philippine Assembly na ito, ay meron munang tatlong kondisyon na kinakailangang ma-meet. Ito ay according doon sa Section 7 ng nasabing batas. So ano-ano ito? Yung first condition is the presence of general and complete peace to be certified to the President of the United States by Philippine Commission. Ang ikalawa, undertaking of a census which shall include pertinent information necessary for the effective administration of the archipelago. At ang ikatlo, existence of complete and general peace 2 years after the completion and publication of the census. Alright, so balikan natin yung tatlo. Ang una, general and complete peace na kinakailangang sertipikado ng Pangulo ng Estados Unidos. Ang ikalawa, magkakaroon ng census, okay? Para malaman nila kung ilan ba yung tao na kanilang nasasakupan, di ba? At ang ikatlo ay pagpapanatili ng kapayapaan 2 years after na ma-publish yung census na isinagawa. Noong July 4, 1902, sa pamamagitan ng rekomendasyon ng nooy Gobernador General ng Pilipinas na si William Howard Taft, ay idineklara ng Pangulong Theodore Roosevelt ang pagkakaroon ng kapayapaan sa Pilipinas at ang pagtatapos ng Philippine Insurrection. Itong Philippine Insurrection na ito ay kinakilala natin mga Pilipino bilang the Filipino-American War. Pagkatapos ito, pagsapit ng March 2, 1903 bilang pagtalima sa Philippine Organic Act ay nagkaroon ng census kung saan na-publish ito noong 1905 at napag-alaman na ang kabuuang bilang noon ng mga Pilipino ay 7,635,426. 2 years after the publication of the census, pagsapit ng July 30, 1907, ay pinasinayaan na ng pamahalaang sibil ang Philippine Assembly. Ang pagkakaroon ng Assemblea ng Pilipinas or the Philippine Assembly is considered to be the alternative way for fighting for independence. Ito yung tinatawag na parliamentary alternative, kung saan ay dumadaan sa legal na proseso ang mga politikong Pilipino sa pagnanais na mapagkalooban ang ating bansa ng kalayaan. Ito ay kaiba doon sa isang paraan kung saan ang ginagawa ng mga Pilipino ay talagang nakikipagsagupaan at nakikipagdigmaan laban sa mga Amerikano. Dahil sa itong sistema ng legislative na process na ito ay ipinattern sa United States, ay in-encourage din na magkaroon ng mga political parties dito sa ating bansa. At ang unang political party na itinatag sa Pilipinas ay ang Partido Federal or the Federal Party. Ito ay sa pamamagitan ng inisyatibo ni Trinidad Pardo de Tavera. Layunin ng naturang partido ang maging parte ang Pilipinas ng Estados Unidos for the Philippines to become part of the United States of America. Sa kabilang banda, ang umo-oppose dito sa Partido Federal ay ang Partido Nacionalista. Ang kanilang pinaglalaban naman ay ang agarang kalayaan para sa Pilipinas. Sa pagitan ng dalawang partido nito, mas patok yung battle cry ng Nationalista Party because many Filipinos would still want to become independent from the Americans. Okay? Kung kaya, nung na-sense na ng mga federalista na sila ay matatalo sa magiging halalan, nagbago kaagad sila ng kanilang pangalan. So from being the Federal Party, they became the Progressive Party or the Partido Progresibo. Okay? Pero ito ay hindi pa rin naging sapat upang manalo sila sa halalan sa Philippine Assembly. Sinasabi na out of the 80 seats na meron sa Philippine Assembly during that election, 59 ang napanalunan ng Partido Nacionalista. Diba? 59 out of 80 ang napanalunan ng Nacionalista, samantalang yung Progresibo
the Progressive Party that was before the Federal Party, 16 seats lang yung kanilang napanalunan. Yung remaining na 4 ay mga independent candidates. Samantalang, may isang kandidato mula sa Centro Katoliko Party ang nanalo. Matapos ang naganap na halalan, ay formal na nag-umpisa ang panunungkulan ng mga nagwagi sa Philippine Assembly noong October 16, 1907, kung saan ay si Sergio Osmeña ang nahalal bilang unang speaker ng Philippine Assembly, samantalang itong si Manuel L. Quezon naman ang nahalal bilang majority floor leader. Ang sumunod na hakbang tungo sa tinatawag natin na self-rule ay ang introduksyon ng tinatawag natin na polisiya na Pilipinisasyon or the Philippinization Policy. Nang magwagi ang Partido Demokrata or the Democrats sa United States, naupo bilang Pangulo ng Estados Unidos itong si Woodrow Wilson. Kalinsabay nito ay ang pagtatalaga kay Francis Burton Harrison bilang panibagong gobernador general ng Pilipinas. Dumating siya sa ating bansa noong October 16, 1913 at nagpatuloy sa kanyang paglilingkod sa loob ng 8 taon. Kinikilala siya dahil sa kanyang polisiyang Pilipinisasyon na nagbigay ng oportunidad sa maraming mga Pilipino upang maluklok sa iba't ibang mga posisyon sa pamahalaan. Itong polisiya na ito ay talagang kinatuwaan ng mga Pilipino. On the other hand, ito naman ay kinainisan ng mga Amerikano. However, may ibang mga nagsasabi na kaya naman talaga ginawa ito ng mga Amerikano ay dahil sa nagtitipid sila sa pagpapasweldo sa mga civil servants. Kasi nga, hindi hamak na mas malaki yung pasweldo sa mga Amerikanong administrador kumpara mo naman sa mga Pilipinong administrador. Nung panahon daw na yan ay medyo may kakulangan. Merong problema o suliranin sa aspetong pinansyal ang Estados Unidos. So depende kung paano natin titingnan itong pangyayari na ito. However, for the Filipinos, this is considered as one of a major step towards obtaining self-rule and eventually independence. Ang ilan sa mga kilalang ang ilan sa mga importanteng bagay na isinagawa nito ni Burton Harrison sa kanyang paglilingkod bilang Gobernador General ng Pilipinas ay ang pagtatalaga ng karagdagang 5 Filipino commissioner doon sa Philippine Commission. As what we said earlier, the Philippine Commission serves as the upper chamber. Ito yung mataas na kapulungan ng Philippine Legislature. At first, ito ay dominated ng mga Amerikano. But then, unti-unting dumami na din ang bilang ng mga Pilipinong commissioner. So, ang 5 idinagdag noong panahon ni Harrison ay ang mga sumusunod. Rafael Palma, Jaime C. De Vera, Victoriano Mapa, o V-Mapa, Vicente Ilustre, and Vicente Singson Encarnacion. Okay? Sinasabi na talagang napamahal sa mga Pilipino itong si Burton Harrison kung kaya talaga siya kinagigiliwan. Talagang masidhi ang kanyang pagnanais na maparami yung bilang ng mga Pilipinong naglilingkod sa pamahalaang sibil. Kung kaya't nang siya ay umalis sa pwesto after 8 years, ay tinatayang merong 13,240 Filipino officials na naglilingkod sa pamahalaang sibil as compared sa 614 Americans. So dito natin mapapansin that during the time of Harrison, majority of the officials na ng civil government ay mga Pilipino. Marami ang mga nagtaas ng kilay ng mga Amerikano dito, pero katulad niya ng aking paulit-ulit na sinasabi, ito naman ay pulisiyang kinagiliwan ng mga Pilipino. Kinakailangan natin unawain na ang Philippinization is just a mere policy, hindi ito isang batas. Ang sumunod na importanteng piece of legislation na nakatulong tungo doon sa hangarin ng mga Filipinos to attain self-rule ay ang tinatawag natin na Jones Law. The Jones Law of 1916 replaced the Philippine Organic Act of 1902.
officially known as the Philippine Autonomy Act of 1916, the Jones Law promised to grant independence to the Philippines. Nangako na papalayain ang Pilipinas. Ang problema, walang petsa na ibinigay kung kailan ito ay pagkakaloob. Okay, so ano to, parang pa-fall na batas, 'di ba? Palalayain kita, di pa ngayon. Di natin alam kung kailan. Basta lalaya ka. Chill ka lang. Ganun yung parang esensya nitong Jones Law of 1916 na ito. Ang ilan sa mga pagbabago ay mga sumusunod. Ang una, inalis ang Philippine Commission. The Philippine Commission was abolished and was replaced with the Senate of the Philippines. Nagbago din ang lower house kung saan ay inabolish ang Philippine Assembly at ito ay pinalitan ng House of Representatives. So, gawa muna tayo ng point of comparison ha. Kung doon sa Philippine Organic Act of 1902, merong 2 chambers, ang legislative, meron tayong Philippine Commission which acts as the upper chamber and the Philippine Assembly which acts as the lower chamber. Pagsapit nitong Jones Law or the Philippine Autonomy Act of 1916, ang upper house ay magiging Senate of the Philippines at ang lower house ay kikilalanin bilang House of Representatives. Pinanatili pa rin ang Supreme Court of the Philippines maging ang posisyon ng Chief Justice, maging ang mga lower courts. Okay, pero sinasabi dito na kinakailangan daw na ang Chief Justice ay dapat isang Pilipino. Okay? Bukod pa ron, nagkaroon ng Bill of Rights. Okay? Bill of Rights was included in the Philippine Autonomy Act. Bukod pa riyan, ay nagkaroon ng 24 seats para doon sa Senate of the Philippines. 22 ang binoto, samantalang may 2 na i-appoint ang Gobernador General ng Pilipinas mula sa mga non-Christian tribes or non-Christian territories. So ulitin ko doon sa Senate of the Philippines, merong 24 seats. 22 sa mga seats na yon ang madedecide sa pamamagitan ng eleksyon, samantalang merong 2 na seats sa Senado ang i-appoint ng Gobernador General ng Pilipinas na nakatira doon sa mga non-Christian territories. Sa kabilang banda, itong House of Representatives ay mayroong 90 seats as compared sa 80 seats ng Philippine Assembly. Ang unang eleksyon para dito sa panibagong forma ng Philippine Legislature ay naganap noong October 3, 1916, kung saan ay si Sergio Osmeña na naman ang nanalo bilang Speaker or Speaker of the House of Representatives, samantalang si Manuel Quezon ay nanalo bilang Senate President.